na tayo, pasok. Ayan, magandang gabi po. Good evening. Good evening po. Merry Christmas. Pasok lang po. 7:47, walang pila. Hindi na kayo. Maluwag na, wala nang mahabang pila. Hindi ko alam. Paalala po sa ating mga bisita, sa lahat po ng mga may dalang bata. Huwag po natin hayaan. Alam may mulong sa mga Dito ka nung Ayun, doon tayo, dali. Para po tayo ay mag-exit. Gamitin lang po ang pagkukuha ng picture. Gamitin lang ng picture para po makakuha ng